Isang mapagpalang umaga po ang sana'y sumainyo kung kayo ay nandito sa North America, particularly dito sa Canada, in my neck of the woods, sabi nga nila. I am in Ottawa right now. We have a cloudy sky. Medyo maulan po dito sa amin ngayon simula kahapon. Sana sa inyong kinaroroonan, kung nasaan man yan, ay maganda ang panahon. Ako po si Dan De Castro at minsan pa inaanyayahan kayong samahan ninyo ako dito sa ating munting talakayan sa mga kaganapan sa ating bansang Pilipinas. Ngayon po ay 17 ng Octubre, taong 2021. Sa kasalukuyan po ay medyo painit na ng painit ang mga may kinalaman sa ating politika, lalo na sa papalapit na halalan na gaganapin sa Mayo next year. Malayo-layo pa, katatapos lamang ng filing ng mga certificate of candidacy ng napakaraming mga nagnanais maglingkod sa ating bayan. Sana ay bukal sa loob nila yung kanilang layunin, di ba, na maglingkod at hindi lamang dahil dun sa power behind the position na kanilang gustong hawakan. O kaya doon naman sa mga pagsamantala, para lamang maipagpatuloy nila yung kanilang maitim na adhikain ng mga nagsasalita. Meron po tayong pinanonood kanina ng isang it's a news item, and perhaps I should share this with you. Ano sa palagay ninyo ito? Tignan natin. I-share natin ang screen na ito at alamin natin kung ano ang na ito ng ating pinaghihirapan to unify as many people as possible coming from diverse backgrounds. Yung mga pinili natin na guest candidates, they were among the very first who responded to our call for unity. Sila dating Senador Sonny Trillanes, re-electionist Senators Risa Hontiveros at Laila De Lima, human rights lawyer Chel Jokno, dating Ifugao Representative Teddy Bagilat at Alex Lacson. Guest candidates naman sina Senators Richard Gordon, Juan Miguel Migzuberi, Joel Villanueva, dating Senador at ngayong Sorsogon Governor Francis Cheese Escudero at dating Vice Presidente Jejo Marbinay. Ngunit ang limang ito kasama rin sa listahan ng tambalang Senator Panfilo Lacson, Senate President Vicente Soto at Senator Manny Pacquiao at running mate na si Buhay Party List Representative Lito Atienza. Ayon kay Senate Minority Leader Franklin Drilon na kabilang sa tumulong na mabuo ang Robredo ticket, nagkaroon sila ng kasunduan sa mga ito. Our agreement with the people that we talked to was that, all right, since we expect you to be guest candidates in many tickets, don't endorse anyone. Yes, we will help you. We unite, but we would like to suggest that at the minimum, you will not endorse any candidate for president. At yan ang isang maliit na clip buhat sa mga balitang nalikom natin sa araw na ito. Narinig po ba ninyo yung sinabi ni Vice President Leni Robredo? Sabi niya, they were attempting to unify and they have succeeded in unifying the opposition. Medyo nakakatawa po dahil yung sumunod na parte ng balita regarding the unifying attempt of the Vice President, mukhang taliwas sa talagang nangyari. Katulad ng nakita natin, yung mga guest candidate kuno nila ay guest candidates din or kandidato din nung at least dalawa pang tumatakbong bilang presidente. Under Manny Pacquiao ay nandoon din yung ilan sa mga senatorial candidates na supposed to be na-unify ni Leni Robredo sa kanyang kandidatura. No, ha? And then nandoon din yung mga under the banner of Ping Lacson and Tito Soto, yung Pisot team. Medyo nakakatawa yung pinagdugtong na pangalan nila no, ha? Sa mga aming mga kabisayahan. Hindi maganda ang meaning yan. Anyways, so
unifying force nga ba ang ating Vice President sa kasalukuyan na tatakbong presidente ng bansa? Ang pagkakaalam ko sa unifying force, yung ibig sabihin nun, nagkakaroon ng adhesion, nagkakaroon ng pagkakaisa. Pero paano naman natin paliliwanag yung nagkakaisa daw sila pero iba-iba ang mga tinatakbuhan nila? Una sa lahat, ito po yung comment ko lamang. Hindi ako nagdudunong-dunungan. Ito na may base lang sa aking mga naririnig at nababasa. I'm sure meron kayong ibang paniwala. And I will not prevent you from saying whatever you'd like to share. In fact, I invite you to come over, and join me. I can share you a link sa ating live stream ngayon. So you can join me here sa ating Tinig ng Pagbabago show ngayong umaga. Si Leni Robredo po ay tumatakbo bilang presidential candidate ng anong partido? Siya po supposed to be ang chairman dati chairman ng Liberal Party, pero hindi po siya tumatakbo under the Liberal Party banner. She is running as an independent. Yan, independent. So, pagkatapos, yung pong vice president niya, si Kiko Pangilinan, na senador ngayon, ay sa liberal naman. I think he is the head of or president of the Liberal Party. So, paano natin sasabihin na she epitomizes or symbolizes the unifying force behind the opposition? Kung mismong sa kanya, doon sa kanyang katayuan ngayon, ay nakapagtataka. Hindi lamang natin mawari kung ano talaga ang ibig sabihin ni Leni Robredo nung sinabi niyang she has unified the opposition. We have also heard rumors that she attempted to speak with both Manny Pacquiao and Isko Moreno, yung mayor po ng Maynila sa kasalukuyan, that she wanted them to unify pero under her banner. In other words, gusto niyang siya ang tatakbong presidente pagkatapos either Pacquiao or Isko will run as her running mate. Well, of course, sa Pilipinas, iba talaga ang kalakaran ng politika. No? Kaibigan mo ngayon, kaaway mo bukas. Best friends and then worst enemies afterwards pagdating na sa larangan ng politika. So, ganyan po nangyayari. Nakita ninyo kanina yung lineup ng mga senatorial candidates nila. Ano ang comment ninyo dyan sa mga candidates nila na yan? Medyo ang napansin ko, karamihan, tarapo na naman no, ha? Yung mga traditional politicians who have been there, seated in their respected positions. Respected. Okay? Pero mga walang nagawa. Ngayon tumatakbo sila, nangangako na naman sila. They're promising again the moon and the stars that they will do this. Lahat ng puna, lahat ng batikos, binabato nila sa gobyernong kasalukuyan at sinasabing, mali ang ginagawa ng gobyerno na yan, ito ang tamang gagawin namin. Hello, most of you have been there for a long, long while and we can name a few. Ano, ha? Si Dick Gordon, halimbawa, napakatagal na niyan. Kandidato na naman bilang senador. Si Ocotber has been there, isa sa mga napakaingay sa Senado. Every now and then, merong mga soundbites na naririnig from her camp. And yet, things do not seem to improve for as long as these people are involved. Si Zubiri is again running. Si Escudero, balik Senado na naman. Governor siya ngayon ng Bicol, ng Sorsogon. Babalik na naman. Si Binay, dating Vice President, dating Senador. Tumakbong mayor noong nakaraang eleksyon, 2019. Matapos niya tumakbong presidente noong 2016. No, he didn't get any position. Ibig sabihin nun, wala talaga. Mukhang sawang-sawa na ang mga Pilipino sa mga gawing ganito ng mga tarapong politiko. No, ha? So, ano po masasabi ninyo tungkol sa mga ganyang ganapan? Oh, okay. We'd like to say hello. Magandang umaga daw or gabi, Kuya Dan, sabi ni Facebook user. Paki-allow lang po si StreamYard. Bigyan niyo ng permission bago kayo mag-post para makita natin kung yung ano ang username niyo at hindi yung generic Facebook user lamang ang lumalabas so that we can acknowledge you properly.
Si Rubia. Good evening daw from the Philippines. Good evening to you too, Ruby. Siya po ay ang reigning Miss September ng Calendar Girl 2021 ng Tinig Pinoy. Right, si Elisa Relon naman is from Calamba, Laguna. Says, hello everyone. Another Facebook user. Magandang gabi daw, Tito. Watching from Tupi, South Cotabato. Sino kaya siya? Pakilagay lamang po ninyo yung inyong pangalan kung hindi nyo mabigyan ng permission. Ganito yung lumalabas eh. Yan. Hindi lumalabas yung example. Okay. Yung example po dyan, sinasabi na hanapin ko yung ano na yun. Alam kong merong ganun eh. Para makita nila. Ito, ganito. Ganito po ang lalabas bago kayo mag-comment. I'm going live using StreamYard. Before leaving comment, please grant StreamYard permission to see your name at streamyard.com/Facebook para po mabasa natin yung inyong pangalan. Yan. Okay. Para sa ganun eh, hindi tayo naguhulaan kung sino yung bumabati na yan. At saka pakiusap lang po ng konti. Baka gusto ninyo i-share itong ating munting talakayan ngayong araw na ito para naman na meron pa rin mga makapanood, and if they wish, they can join me. Sabihin po niyo sa akin and I will be sending you a link sa inyong Facebook account so that you can join me. Alright? So, sa pagpapatuloy ng ating programa. Ano na nga natin? Palitan natin, tanggalin natin yan. Ayun. Yan. Ako lang po nag-text sa aking sarili at I cannot afford a dedicated tech producer for today. Watching from Davao daw si Facebook user. Okay, again, marami po tayong mga kaibigan from Davao. I would not hazard a guess kung sino kayo. So, pakilagay lamang ninyo ang inyong pangalan. And it's nice, at least nalagay ninyo yung inyong location sa kasalukuyan. So, pinag-usapan natin kanina yung unifying force. So, sa punto pong ito, meron ba talagang unifying personality sa opposition? I'm asking this question because it is almost paramount that the opposition should gel together, as one force. Para nang sa ganon, they can thwart the effort of the other candidates, particularly yung kandidato ng administrasyon. Sino nga ba ang kandidato ng administrasyon? Well, Mr. Duterte is the president of PDP Laban, and therefore, ang kandidato ng administrasyon ay yung kandidato ng PDP Laban. And we know that another Davaoenyo, si Senator Ronald Bato de la Rosa, has been nominated and then he registered his certificate of candidacy sa last day ng filing as the presidential bet of the PDP Laban. Earlier, during the COC registration, si Senator Bongo ay itinaas ni Pangulong Duterte ang kamay bilang vice presidential candidate. Nakatutuwa dito, merong si Lawrence Bongo, si Senator Bongo ay unang idineklara ng PDP Laban at itinaas ni Presidente Duterte yung kamay bilang kandidato as vice president. Wala siyang president. Pero meron silang lineup ng I think mga 7 or 9 na senatorial candidates. Okay? Katawa-tawa, di ba? Tapos si dating Senador BBM, si Bongbong Marcos, ay nag-file ng kanyang COC at siya rin ang kumakatawan sa, I think, Promdi. Promdi nga ba ang pangalan ng kanyang partido? Hindi siya tatakbo under KBL. Tatakbo siya under, okay, hindi po Promdi. I think ang Promdi yata yung si Manny Pacquiao. At nag-declare siya ng kanyang candidacy, pero wala siyang vice president, wala din siyang senatorial lineup. Si Leni Robredo, at least, kompleto, di ba? Meron siyang vice president na si Kiko Pangilinan, and then meron siyang 11 senatorial lineup. Bakit 11? Hindi ba 12 ang hinahanap para sa ngayong paparating na eleksyon? So may kulang na isa.
Kailan kaya nila mabubuo yan? And then, si Senator Pacquiao ay nag-declare ng kanyang candidacy, nag-file ng kanyang COC, at least meron siyang kasamang Vice President, si Lito Atienza, na dating mayor naman ng Maynila. And then, si Isko Moreno naman, na kasalukuyang mayor ng Maynila, ay nag-file din ng kanyang COC at meron siyang Vice President, si Dr. Willie Ong, yung paborito ng maraming nanonood sa YouTube. Right. So, yan ang mga kandidato natin. Parang nakakalito, di ba? parang crossword puzzle. Hindi mo alam kung unlike before, automatic yan. Pag nag-declare ng candidacy, halimbawa yung isang partido, kompleto ang lineup yan. Merong presidente, vice president, tsaka yung senatorial lineup. So, hindi natin alam kung ano talaga nangyayari ngayon. Mukhang nagkakagulo-gulo. And then, nakita niyo yung criss-cross ng mga senatorial lineups. Hindi nakapagtataka na isang senatorial candidate na malakas ang hatak ay maging guest candidate kuno ng ibang partido. At narinig natin kanina si Senator Drilon. Sabi niya, okay, we will take you in as our guest candidate on the condition na hindi kayo mag-endorse ng president. Wow. What has come to the Philippines in the recent years na nagkakaganito ang ating political struggle. It's a struggle. Patutuloy yung word na yun. Hindi ko masabi ng totoo o ng maayos. Anyways, yan po ating observation sa kasalukuyan. Kaya hindi natin malaman kung ano talaga ang magiging kalakaran. Hopefully, hindi magiging madugo, hindi magiging mapanganib para sa mamamayang Pilipino itong paparating na eleksyon. Dahil alam naman natin yung istorya ng 3Gs. Ano yan? Gold, guns, ano pa ba yung isa? Girls? Hindi girls. Guns, gold, ano pa yung pangatlo? Nakalimutan ko na. Basta't yung gold, ibig sabihin nun yung vote buying, di ba? But I have the feeling, and I truly believe this, that at this point, tayong mga mamamayang Pilipino, the Filipino electorate has grown political maturity at this point. Maybe not all, but karamihan sa atin, thanks to the help of social media, ay naging mas matalino na ngayon, mapanuri, at marunong kumilala ng kung sino talaga ang pwedeng maglingkod sa ating bayan bilang halal na leader. Yan. Kasi napakarami nating mga miss, di ba? Na ilalagay natin, na iloloklok natin sa kanilang posisyon yung eventually disappoints us and frustrates us because they haven't done nothing, and in fact they have made the lives of our kababayan even more miserable than before. Ang ating bansa has been languishing as one of the struggling countries in our part of the world, yung region na yan. Samantalang dati-dati ang Pilipinas, I remember in my youth, and that was not really a long time ago, I'm not that old, ay isa sa mga pangunahing bansa sa Southeast Asia. There was a point when we were even ahead of Japan, a country that is now a member of the G7 and a powerhouse as far as economy is concerned. But where are we now? Thanks to the effort of the past leaders in the last, 35 years? So, medyo, siguro dapat kantahan natin ng Whispering Hope yung ating mga kandidato. Papalapit na po ang Pasko, medyo papalamig na ang panahon dito sa amin. Hopefully dyan sa Pilipinas, lalo sa Metro Manila ay gumaganda na rin ang panahon. Wala na sanang bagyo. Ang bagyong naririnig na lamang natin ay yung mga pasikatan, paandaran ng mga kandidato. I was also looking at the news this morning. And nakita ko yung isang clip ni boxing ng ating pambansang kamao na hindi na ngayon dahil hindi na siya champion. He was saying something
yung soundbite niya medyo pinikap ng maraming news media, no? Lalo na yung traditional media, na sinasabi niya hindi naman daw niya sinisiraan si Bongbong Marcos, pero dapat daw isole yung mga ninakaw ng mga Marcos during the now lamented era of Ferdinand Marcos Sr. It is sad that he says that, and this is a guy who's supposed to be pretty religious, di ba? He picked up the Bible and he started spewing words na maasahan mong maririnig doon sa mga Bible packers. Sabi niya, hindi naman daw niya sinisiraan, pero at the same time, sinasabi niya na kailangan isoli nila yung mga ninakaw nila. Well, Mr. Pacquiao, medyo contradictory po yata ang inyong statement. Hindi po namin kayo pinupulaan. Nagko-comment lamang kami dito. I'm sure you're not watching right now, but you know, anyone who is able to at least see this or hear what I'm saying, perhaps would agree that with that statement, sinisiraan po ninyo si Bongbong Marcos. Bakit sinasabi ko ito? Dahil hindi naman po yung pamilya Marcos ang tumatakbo. Hindi naman po yung si Ferdinand Marcos o si Imelda Marcos ang tumatakbo bilang presidente ng bansa. Ang nag-file po ng COC at sa ngayon ay isa sa mga official candidates for the presidential position ay si Ferdinand Marcos Jr., si Bongbong Marcos po. Si Bongbong Marcos po, nung kapanahunan ni Apo Marcos, ni Apo Lakay, nung kanyang tatay, ay bata pa. He was a teenager during that era. And if we are saying that the sins of the father can be heaped upon the son, well, as a Bible-packing person like you, alam po ninyo na nasa Biblia yun. Hindi mo dapat ipasala sa anak yung kasalanan ng magulang or vice versa. Kasi when we say that, sinasabi nating kasalanan, may kasalanan din ni Bongbong Marcos, yung kasalanan ng kanyang mga magulang. Well, ano na lamang ang pagkakataong maiiwan doon sa mga anak, sa mga supling ng mga magulang na nagkaroon ng pagkakamali sa kanilang buhay. Halimbawa, yung mga naging drug pusher na magulang, naging magnanakaw na convict na magulang, yung mga nagtrabaho halimbawa sa Green Light District, yung prostitution na involved sa kanyan. So ibig sabihin po, alongside what you are saying here, ibig sabihin po yung mga anak ng mga taong yan ay wala na rin karapatang makihanay sa doon sa mga walang kasalanan ng mga magulang. Kasi dala-dala nila yung kasalanan ng kanilang mga magulang. Ganun po ba ang sinasabi ninyo? Kasi kung ganyan po sinasabi ninyo, abay kawawa naman ang ating sosyedad. Wala na tayong pag-asa dahil karamihan po sa atin merong mga dalang bagahe. Di ba? Like yung anak ng ganito na known na halimbawa ay womanizer. Yung anak ng ganito na halimbawa ay known na thief. Yung anak ng ganito halimbawa na dati-rating gobernador ng isang probinsya at napatunayang nagnakaw. Ibig sabihin po lahat ng mga anak noon, lahat ng kamag-anak noon ay ganun na rin. We are painting them with the same brush. The last time I checked, the Philippines is still the number one country in Asia that can be considered religious. Kasi po, 80% ng Pilipino ay Kristiyano. Okay? Hindi ko sinabing Katoliko kasi marami pong denomination sa ating bansa. But the mere fact that most Filipinos are Christians, ibig sabihin po niyan religious ang mga Pilipino, hindi po ba? Naniniwala sa Biblia, in the presence of the omnipotent being. Yan. So
Ay nako, sana hindi masyadong madala nung ating mga kababayan yung mga sinasabi ng ating mga kandidato ngayon. Kasi otherwise, kawawa naman tayo. No? Isa pa sa mga pinag-uusapan sa kasalukuyan sa ating bansa ay yung Nobel Peace Prize. Isang ipinagmamalaking award yan ng maraming tao sa buong mundo. Maraming bansa na pagka meron silang isang citizen, halimbawa, na nanalo, nagawaran ng nasabing Nobel Award, ay talagang ipinagmamalaki, ipinagbubunyi, sineselebrate ng buong bansa. Pero I have a feeling that the Philippines is not entirely thrilled and happy with the announcement of the Nobel Peace Prize for Journalism. Nung ating kababayan, hindi ko masabing talagang kababayan dahil marami nagsasabing hindi naman daw talagang tunay na Pilipino ito, na si Maria Ressa ng Rappler. Ngayon, does she deserve to be pilloried, punahin at hamakin ng maraming Pilipino na nagsasabing hindi siya karapat-dapat na magawaran ng nasabing award? Well, Miss Ressa, who is the president, I believe, and chairman of Rappler, yung pong news media or news outlet na online, ay siya pong tinanghal na winner kasama ng isang Russian, si Dmitry, ng Peace Prize Award. Dahil daw pinaglaban niya ang karapatan ng libreng pamamahayag. Kapag papakunot po ng noo, including myself, kasi tinignan ko talaga, ano ba to si Maria Ressa? Well, si Maria Ressa po ay isang journalist. Okay? She has been in the news world for a good long while. And then, recently, siya ang naging presidente, naging leader ng Rappler. Pero wala po akong makitang dahilan para i-justify yung kanyang pagkapanalo bilang Nobel awardee. Lalo na kung iisipin natin na yung kanyang representasyon ay sa malayang pamamahayag. Kasi po, she was found guilty, di ba? Na doon sa krimen na inihain ng isang Pilipinong nagreklamo dahil nilibel siya. Okay? And despite the fact na siya ay naging dinatulang guilty ng ating hukuman doon sa kaso niya ng libel, nanalo siya ng ganyang award. Paano mo naman i-justify hindi naman gobyerno yung kanyang kalaban. Yung pong nagsampa ng kaso laban sa kanya ay isang pribadong individual. Kaya medyo mukhang no-water down tuloy yung halaga ng ganyang mga awards. But to think that it is the Nobel Prize, talagang isa sa mga ginagalang talagang institusyon yan pagdating sa award giving. Nabibili na ba ngayon ang Nobel? Or am I behind the times? Kasi meron din ako mga nabasa na ang yung pagkapanalo daw ni Barack Obama ng Nobel noon was not deserving naman dahil wala naman siyang ginawa to deserve that Peace Prize Award. In fact, yung pong parang pinaka-chairman nung committee na nagbibigay ng award na yan ay nagsisisi siya bakit nagawa niya yan. Kasi po yung Nobel Award, I believe ay pinangungunahan ng 5 tao na siyang committee na nagdidesisyon kung sino ang karapat-dapat gawaran ng nasabing award. So much about fairness, so much about
real scores dahil mukhang kasi tumingin po kayo, may Google ninyo yung tungkol sa Nobel ni Maria Ressa, and I can bet ano ba itataya ko, I can bet $1, hindi po mayaman si Kuya Dan that you will see a lot of negative reactions, including those of respected journalists. Kapareho po ni F. Sionil Jose, isa sa mga ginagalang na Pilipinong writer, na nagsabing, no, there is no reason why she should be awarded the Nobel Peace Prize. But I'm just discussing this. I'm not judging. I'm not saying Mr. Sionil Jose is right, or the bashers or those who criticize the award are bashers or justified. We're just bringing this to the fore para sa ganun ay mapag-usapan ng konti. So, ano pa ba ang mga po pwede nating pag-usapan? I have been asking if you would like to share the airtime with me. Let me know. I'll send you. I'll send you an invitation, a link, para sa ganun makita kayo at marinig dito sa Tinig ng Pagbabago. Watching daw from Singapore, si Daisy Joy. Hello, Daisy Joy. Daisy Joy is the same person as Jing Jing. Am I correct? Yeah. And then, dito, Kathleen daw. Oh, si Kathleen. Hi, Kathleen. Tito ang tawag sa akin ni Kathleen kasi yung nanay niya is a good friend. And I used to work with Remy doon sa aming company na pinagtrabahuhan in my youth. I had to stress in my youth because that was like 30 years ago. Si Remy Lorenzo D, a very wonderful individual. Taga-Tupi po sila, South Cotabato. And then there's another Facebook user. Ito pa isang Facebook user. Kaya daw, Kuya Dan, hindi lahat ng bunga ng puno ay sira. Pero ang ibang tao, ito ang tingin sira na lahat ng bunga. Yon, exactly. Natumbok po ninyo, Madam or Sir Facebook user. It is not fair to paint everyone the same brush because they happen to be part of the same family. Hindi po parehas yan. Like, kawawa naman yung mga magiging offspring ng mga bebatik ang mga pangalan. Kasi ibig sabihin nun, kung susundin natin, yung sinasabi nila na kasalanan ng mga Marcos dapat panagutan ni Bongbong, abay kawawa naman to ang magiging mga anak ng mga nasabing individual. Good morning to you too, Miss Maria Ressa Maganaka, my very good friend from Davao City. Yan. And then, another Facebook user, si JR Prisna daw. Hello, JR. Isa sa mga paboritong rapper, Filipino rapper ni Kuya Dan. Yan, si JR. We were supposed to bring JR and sa musika group dito sa Ottawa. Kailan ba yun? 2 years ago or last year. Hindi naman nagkatotoo dahil nga sa COVID. Nako. Ito, meron pang isang Facebook user. Good morning daw, Sir Founder. Okay, mukhang hindi umuubra yung pakiusap ko na isama ninyo yung mga pangalan at saka yung lokasyon para sa ganoon we can acknowledge you properly. Bakit daw Facebook user siya, si Grace? Okay, Grace, sinong Grace kaya siya? Okay, marami tayong mga, in fact, I have 2 relatives whose names are Grace. Right, isa sa mga pamangkin ko at inaanak ko at the same time, ang pangalan niya ay Grace. Then I have a cousin who is also named Grace. And then I have at least 2-3 Grace friends in Ottawa and also in the Philippines. So, pakisama na po ninyo yung pilido ninyo para malaman ko kung sino kayo exactly. Yan. Okay. All right. Si Jenny Lee. Hello, Jenny Lee. Yan. Alam ko yan kung sino si Jenny Lee. Siya si Inday. She doesn't exactly like when I call her Inday. But it is an endearing term
Yan, merong kasamang pagmamahal yung pagsasabi ko ng Inday. Oh, Grace. Hello, Susan. Siya po ang pinaka-hardworking, makamagalit yung ibang mga hardworking admins ng Tinig Pinoy Radio Group. Siya po ang napaka-hardworking member ng Tinig Pinoy Group admins. Lalo na doon sa kasalukuyang Calendar Girl Contest, kung saan talagang busy-busy lagi si Susan or si Grace as I call her. Okay, natawa tuloy siya. Sino kaya itong natawa? Okay, now we are in a guessing stage at this point kung sino-sino sila. Okay. Si Pacquiao po, nung isang araw ay nasa news. In fact, I think it was only the other day. Nasa Batangas po siya at marami pong mga nagsabi na siya daw ay his usual galante personality. Talaga napakagalante po ni Pacman. I remember every time naman mag-uuwi po yan ng panalo, namimigay po yan. Mga lineup talaga ng mga Pilipino bibigyan ng mga tigi-tigi 1,000. Ganyan. Recently po, nagpunta siya ng Batangas and in his campaign sorties, ay namigay po siya ng mga groceries at saka 1,000 pesos doon sa mga nagpunta doon sa nasabing rally. So, marami pong mga nagrereklamo at nag-aakusa. Bakit ganon? Hindi ba vote buying yan? Pero ang katwiran po ni Mr. Pacquiao, meron akong clip kaya lang it's a part of a very long video kaya hindi ko na-edit na dahil this morning ko lang nakita ulit. Ang sabi po niya, hindi po vote buying ito kasi po itong bagay na ito, this act of mine has been my habit has been almost a tradition because I have been giving away money to Filipinos, to people, not just Filipinos, since 2002. Which I believe is true. Totoo po yan. Marami tayong mga nababalitaan at saka nakikita rin na ginagawa yan ni Mr. Pacquiao. Kaya lang po, sa kapanahon ito, tumatakbo po yung presidente. So, kandidato po si Mr. Pacquiao bilang presidente ng bansa. And therefore, any act you are doing now can be considered, part of your political campaign. Although technically, hindi po natin po pwedeng paratangan si Mr. Pacquiao of committing a violation of the election laws ng ating bansa. Kasi po, hindi pa nag-uumpisa yung campaign period. Yung official campaign period po, idinideklara yan ng COMELEC and I think that is 60 days prior to the election time. So, kung May yung elections, most likely mag-uumpisa yung official campaign period ng April to March or February. I'm not really sure exactly kung it is 60 days or 90 days. I'm sure though that here in Canada, it's 30 days. So, like isang buwan po ang campaign period dito. Napakaiksi talaga. Kaya mabilisan ang aksyon ng mga nagnanais lumahok sa political process dito sa Canada. Pero sa Pilipinas, mas mahaba-haba po. Ang nakatutuwa, yung habit nga ng mga Filipino politicians, they take advantage of the fact na yung campaign period, yung official campaign period, before that, you can do anything, practically anything. And that's what Mr. Pacquiao is doing. So, hindi po natin siya pwedeng akusahan of violating the electoral laws in the Philippines. Yan. Pero, tama ba yun? Na namimigay siya ng pera. Marami nakikinabang. Ako, ang punto ko dyan is that regardless of whether it is election period or not, I think yung pamimigay ng pera, merong yan. Merong benepisyo dyan yung mga tumatanggap. Kaya lang, ano na nga yung kasabihan ni Lao Tzu, yung Chinese philosopher, sabi niya, you give fish to a fisherman to
today and he eats for a day. But if you taught him how to fish, he will have fish forever. So it's not exactly that way. Hindi ko po tatanda exactly how the phrase goes. Pero yun po ang gist ng phrase na yun. So, yung pamimigay po ng pera, nakakatulong yan. Pero mas maganda siguro kung yung pera na yon, instead na ipamigay lamang natin sa iilang mga tao na makikinabang lamang at makabibili ng pagkain ng oras na yon, siguro po mas maganda isang proyekto na makatutulong. Halimbawa, at trade, a skill that you can teach these people, or perhaps a project that would benefit a lot more people, not just now, but tomorrow and the day after tomorrow, and then continuously in the future. Okay? Siguro po mas maganda yung ganon. Parang nang sa ganon ay talagang makatulong tayo ng maayos. Hindi yung ngayon mo lang binigyan ng tulong, ngayon lang nakabili ng pagkain, bukas ngang ano naman yung taong nabigyan mo. Tsaka nangyayari niya kasi, nahihirati yung mga tao. Lagi na lang nakalahad. So, hindi po, alms will not suffice to solve the economic realities of the world. Masyado pong maraming realidad sa problema ng ekonomiya ang mga bansa at mga tao sa buong mundo, lalo na sa mga bansang tulad ng Pilipinas. Yan. Lahat naman daw po kami. Hindi ko po alam ang ibig sabihin nun. Lahat kayo ay lahat kayo boboto, lahat kayo magaganda, lahat kayo magaling umawit. Yan. Ano ba ibig sabihin nun? Okay. Wala ba yan? Ibig sabihin niya, lahat ng mga admins ng Tinig Pinoy ay masisipag at hardworking. Ano daw yan, Sir Founder? Binuking mo ang palayo ko. Okay. Hindi ko po sinabi yung palayo ninyo. Sabi ko lamang, ang tawag ko sa inyo, endearingly ay Inday. Talaga naman, sa Kabisayaan po, pag tinawag ang Inday, ibig sabihin nun, love. Diba? Hindi ibig sabihin nun kasi naman, yung mga Tagalog, yung mga nasa Luzon, kasi ibang meaning sa kanila nung Inday. Pero huwag po natin baguhin yung tunay na kahulugan ng salita na yan. Yan. Anyways, magpatuloy pa natin ito ating munting kwentuhan. Walang nagte-take ng challenge natin, Come on. And Filipinos are known to be bold and brave. Patunayan po natin na hindi tayo duwag para iparinig ang ating pananaw, ang ating opinion, lalo na sa political exercise sa ating bansa. Meron pang, ano ba na pwede natin pagkwentuhan dito? Si Inday Sara po, kapareho nito. Inday, kasi endearingly, she is being addressed as Inday. Si Mayor Inday po ng Davao City ay maraming mga parang sa naunsyami, maraming mga disappointed dahil hindi po siya nag-file ng COC. Hindi po kasama ang pangalan niya doon sa mga political aspirants for the presidency of the Philippines. Okay? And then tinuldukan po niya yan ng isang media address na sinabi niya, nagpapasalamat siya doon sa mga naniwala sa kanya at saka sa mga umasa at nagnais na nagtulak, nag-promote, nagkumbinsi sa kanya bilang para tumakbo bilang presidential candidate ng Pilipinas ngayong paparating na eleksyon. Nagpapasalamat po siya. Then sabi niya, sana ay maging maayos ang kalakaran ng eleksyon ngayong taon na to, at kung sino man ang magwawagi ay maging makatotohanan at gampanan yung kanyang tungkulin na ipinangako niya during the election period. Marami talaga ang mga umasa dyan na siya itatakbo. So marami ngayon ang broken-hearted. I know a good number of Tinig Pinoy members, for example, who have voiced
their preference, their opinion, and then also voice their disappointment dahil hindi nga siya tumakbo. But we have to respect everyone, Mayor Sara's right included. Karapatan po niya yan. Ang tanong ko lang, ano kaya ang naging dahilan bakit hindi itinuloy ni Mayor Sara yung kanyang initial intent to run as President of the Philippines this coming election? Kasi noon ay nagsabi siya na hindi siya tatakbo sa national position kung si tatay niya, si Presidente Duterte, ay tatakbo. Okay? Lalo na nung mag-declare si Duterte, si Mayor Digong, na tatakbo siyang Vice President ng PDP Laban. Which he eventually took back. Pinawi po niya yon at i-declare niya instead si Bongo bilang Vice Presidential candidate ng kanyang partido. So, nung umatras po si Mayor Digong, ay nabuhayan ng loob yung mga supporters at saka yung mga nagkukumbinsi kay Mayor Sara. And then, hanggang sa dumating yung huling sandali ng pag-file ng COC, ay hindi pa rin siya nag-declare at nagsabi siyang, "No, I will stay in Davao and will complete my third-year term as mayor of the city." Okay, so yun po naging kanyang official announcement. Although meron pa rin mga umaasa na dahil dun sa posibilidad of substitution ng mga kandidato for any position they are running for, po pwede pa rin. So November 15 po, meron pa rin ilan-ilan na umaasa na tatakbo pa din siya. Ako personally, I feel that may not happen anymore. Kasi nga, alam natin from what we see and what we hear na maganda ang relasyon nila ni Mr. Marcos, ni Bongbong Marcos, na sa ngayon, lumalabas po according to surveys, ay siyang nangunguna sa lahat over other candidates for the position of president. And therefore, kung tatakbo pa si Mayor Sara at magkakaroon ng substitution sa November 15, paano na lamang ang mangyayari? Magkakagulo-gulo na naman, magkakahati-hatian na naman, and the chances of Mr. Marcos or Mayor Sara winning may prove to be a little bit more challenging. Maaaring manalo pa rin sila. Maaaring manalo pa rin si Bongbong Marcos o si Mayor Sara. Pero medyo huli na, di ba? Dahil sa ngayon pa lang, bakbakan na. Makita mo yung mga polling. Pag may mga gumagawa ng independent polls, nananalo yung mga kandidato. Medyo kinu-question natin yung validity ng mga ganong klaseng polls. Kasi minsan self-serving, di ba? Magbabayad yung isang kandidato na sa polling company. Okay, run a poll, itong piliin mo, gusto kong makita. Siyempre, may konting pressure, di ba? So lalabas tuloy doon sa polling na yung nagbayad ang most likely mangunguna doon sa poll. So, wag po niyong paniniwalaan lahat ng mga polls na yan. Hindi po lahat ng mga polls na yan ay makatotohanan. Basta piliin natin, pag-aralan natin kung ano ang mga kwalifikasyon ng mga kandidatong tumatakbo at kung sino napupusuan natin. Tingnan po natin, yung bang ating balak ihalal ay karapat-dapat. Yan. Dahil pag naboto na po natin yan, sabi nga nila, laging nasa huli ang pagsisisi. 6 na taon na naman tayo magsisisi. Okay? Natatawa lang ako kasi paulit-ulit yung kamalian natin na yan. I cannot say that I am not guilty because I have also voted. And the person I have voted before did not necessarily win. Baka nagkataka po kayo at
sinasabi kong I have voted and I'm voting. Ako po ay, despite the fact that I live in Canada, despite the fact that I am a citizen of this wonderful country, ako po ay botanteng Pilipino pa rin. Ako po ay merong dual citizenship. Okay, so I am allowed to vote. Meron po akong legal ability to cast my vote during national elections. Hindi ako pwedeng bumoto obviously, ng mga representante, ng mga mayor, kasi nasa labas ako ng bansa, pero pwede po akong bumoto sa mga national positions. Kasama dyan yung mga party list positions. So, sino-sino nga ba pwedeng iboto ng mga nasa labas ng bansa? And I hope when I talk like this, kayong mga nasa labas ng bansa ay nakapagpa-register na. Because I am a registered voter here in Canada. Okay? Pwede po kayong bumoto kung kayo nasa labas ng bansa sa posisyon ng presidente, ng vice president, ng 12 senador, at saka ng mga party list. Okay? Pagdating po sa mga party list, I'm not a big fan of the party list kasi may mga nababasa tayo dyan na mga istorya tungkol sa mga party list. Lalo na pagka in-relate natin yan doon sa patuloy na problemang dala ng mga makakaliwa, nung CPP, NPA, NDF, iyan ang samahan na dineclare na terorista. Matagal na pong declared terrorist yan ng United Nations at ng Amerika. Pero sa Pilipinas, recently lamang po, they have been tagged as a terrorist group. So, yung pong mga CPP, NPA, NDF na yan, lumalabas po, meron silang mga kaalyado na nasa sa Kongreso dahil nga doon sa party list system. Okay, tatakbo sila and then pag nakakuha sila nung, let's say, this percentage of votes, they can then sit as representatives of those groups. So, yung mga katulad po ni Sara Ilago, yan, ni Colmenares dati, ni Zarate, yan, yung mga yan po. Si Franz Castro, marami pa po yung mga yan. They have taken part in the democratic process of election, but they are being accused of taking advantage of their elected positions para na sa ganon maging favorable sa kanilang mga kaalyadong nasa CPP, NPA, NDF ang kalakaran ng batas. O lalo na yung pondo kasi po malalaki po yung pondo na nakukuha ng bawat kongresista. Yan. So pagdating po dyan sa usaping party list, I'm not a big fan, but if I were to vote, talagang uusisahin ko po maigi kung sino ang pipiliin kung tatakbo dyan. At hindi ako nakasisiguro kung tama yung pinili ko, pero anyone who is accused na parte or allied to any of the known terrorist group, kasama po dyan yung mga Abu Sayyaf, yung mga MNLF, I am sure I will not be casting my vote for them. Okay, so pipiliin ko po dyan yung walang kinalaman sa mga taong yan. Pipiliin ko din yung party list na ang kinakatawan supposed to be wala namang kinalaman sa kanya. Meron ako alam dyan, siya party list siya ng mga samahan ng mga security guards of the Philippines. Hello, akala ko yung party list idea is supposed to represent marginalized group. Okay? Si Atienza halimbawa is representing what marginalized group, for example? Yung si Mickey Romero, anong marginalized group halimbawa nire-represent niya? At marami pa po yan. Ay, nako. Hindi talaga mawari kung ano na nangyari dyan sa ganyan. At alam ba ninyo na kung kayo ay party list representative, po pwede kayong tumakbo, maging member ng Congress again and again and again. Hindi katulad ng mga traditional politicians na hindi members ng party list, sila po ay merong limit yung term.
I think sa Senate, ang limit mo ay 3 successive terms. Makatwid, 6 na taon. So, hindi, 2 lang yata. So, 2 successive terms. So, kung ikaw ay naupo na ng 2 terms, meaning 6 years and 6 years, 12 years, hindi ka na po pwede ulit tumakbo bilang senador. So, yung ginagawa ng iba, nag-slide sila, tatakbo sila na kongresista, katulad ng ginawa ni Alan Cayetano, o kaya ay tatakbo silang mayor ng kanilang mga distrito. Yan. Okay. At saka, yung po mga nagtatanong, bakit daw natalong tumakbong presidente pero ano pa rin, naging senador pa rin, katulad ni Grace po. Madali po sagutin yan. Kung kayo po ay elected official, kung kayo halimbawa ay senador at tumakbo kayo bilang presidente, kahit po natalo kayo sa pagtakbo ninyong presidente, mananatili pa rin kayong senador kung hindi pa natapos yung inyong termino. At kung pwede pa kayo uling tumakbong senador, katulad ng ginawa ni Grace po, noong 2019, tumakbo ulit siya senador, kahit na senador na siya dati, dahil hindi pa po nauubos yung limit na nakatalaga doon sa posisyon na yan. Okay? So, ganyan po ang kalakaran dyan. Katulad na lang sa presidential position sa Pilipinas, baka po nakalimutan na ng marami, hanggang 6 na taon lamang po ang termino ng presidente. At hindi na po siya po pwedeng tumakbo bilang presidente now, successively, or in the future. Hindi na po. Isang beses ka lang po pwedeng maging presidente ng 6-year term sa Pilipinas. Yung buong vice president pwede tumakbo. I think 2 terms yata yung sa vice president. Okay. So, medyo nakalilito ng konti yung kalakaran ng mga posisyon, mga electoral position sa bansa. Pero kung uusisahin po natin, pag-aaralan natin ng konti, okay lang. Yan. Sabi ni Teresa, triple citizenship na meron ka na. Alam ko ibig mo sabihin. Kasi una-una, Filipino citizen ako, naging naturalized Canadian citizen ako, and then senior citizen ako. Yan ang ibig mo sabihin, Teresa, no? So, triple citizenship daw ang meron ako. Thank you for reminding me that I am old. Good morning daw, sabi ni Charmaine Dampil, ang paborito po nating kababayan, Kapampangan po, na nasa nga ba ngayon siya? Nasa Dubai ba? O nasa UAE? Pareho pala yun. UAE nasa Dubai. Ang Dubai nasa UAE. Ano ba yan? Or Qatar. Nasa Bahrain. Okay, nasa Bahrain si Charmaine. Si Charmaine po ay isa sa mga DJs ng Tinig Pinoy Radio. Hello daw sa lahat ng mga katinig. And then si Rochelle Adamar Samusino. Hello daw. Hello din to you, Rochelle Adamar Samusino. And I believe your husband's name is Eric. Am I correct? Right. Good evening din to you. And then, sabi ni Charmaine, Bahrain. Yun. See, I corrected myself already, Charmaine. I might be old, but I still remember those things. Minsan confused na ako. Sino ba hindi? Nakaka-confuse naman talaga yung kinalalagyan natin dyan sa Middle East. Diba? Anyways, ngayon po ay 9:58 in the morning dito sa amin sa Ottawa, Ontario, Canada, where I am currently seated and looking out. Wala na pong ulan. Magdamag na umuulan, pero ngayon it's cloudy and we have a wonderful temperature at 8 degrees Celsius. Malamig po, kaya ako'y naka-sweater. Okay? Naka-sweater ako ngayon. Medyo barado nga ng konti yung sinuses. Anyways, it's been a pleasure again, interacting with you, and hopefully maging katotohanan yung interacting next time na merong magjo-join sa akin dito para na sa ganoon. Hindi ako nag-invite. Meron po tayong mga kaibigan na po pwede natin kumbidahin, but I decided not to kasi gusto ko sanang magkaroon ng interaction doon sa audience itself. Although meron interaction by way of those comments, mas maganda siguro kung yung interaction ay makikita natin virtual. In other words, I can invite and put you on the air with me here dito sa munting talakayan sa Tinig ng Pagbabago Radio. Okay. Anyways, ito po ay muli ninyong mapapanood if you haven't
or just so part of it sa Facebook. Nandiyan po yung Tinig ng Pagbabago Radio at sa Tinig ng Pagbabago YouTube channel naman ng nasabing programa, Tinig ng Pagbabago. Okay, so tayo po ay magpapaalam na. Maraming salamat po sa inyo lahat na sumubaybay at nakisama sa akin dito. Kung maaari lamang po, paki-like and share na lamang, baka nang sa ganon ay meron pang mga gustong matingnan itong ating munting talakayan, and would appreciate you sharing it. Right. Sabi po ni Charmaine, sarap daw sana makipag-interact sa topic, kaya lang nasa work daw. Understand. Okay, karamihan sa atin, we have roles to play, and work is a very important role for most of us. It so happened that it's a Sunday morning dito sa amin, and therefore I'm not working. So I'll be doing my laundry today. I'll be cleaning up, and hopefully I can have a little rest in the afternoon today. So sa inyo po lahat na sumama dito sa akin sa Tinig ng Pagbabago, maraming salamat po. Sana po ay hindi kayo magsawa, and I'd like to see you and join your company again next Sunday dito sa Tinig ng Pagbabago. Hanggang sa muli, we love you, I love you. Thank you for joining me. Sana po'y sumati ng isang mapagpalang araw or gabi. Have a wonderful Sunday, everyone. Bye-bye po.